Welcome sa Kaon Tabay YouTube channel. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang aking sariling version kung paano ko niluto ang aking papaitang baka. Ito ang mga sangkap na ating gagamitin. Meron tayong laman loob ng baka. Ito ay libro at tuwalya lang ang may available tayo. Mas maganda sana kung kumpleto ang ating sari ng baka. Kaunting bawang, sibuyas na hiniwa na din natin ng maliliit, siling haba na hiniwa ko din yung iba. Gagamit din tayo dito ng pamintang buo. Meron din tayong kalamansi. Ang kalamansi ang gagamitin natin kapalit ng abdo upang pumait ang ating papaitan. Meron din tayong siling labuyo. At syempre, hindi rin mawawala ang ating mantika. Una ay hugasan natin maigi ang ating mga laman loob ng baka. Pwede din natin hugasan gamit ang asin. Upang matanggal ang mga hindi kaaya-aya sa ating karne. Isalang na natin ang ating laman loob ng baka sa pressure cooker. Isalang na natin sa ating nagbabagang kalan upang lumambot at madali na siyang hiwain. Tapos na nating pakuluan ang ating nilagang baka. Ilipat lang natin sa lagayan upang hiwain natin na maliliit. At itabi lang natin ang ginamit nating pangpakulo. Magagamit na natin ito mamaya. Hiwain natin ang ating laman loob ng katamtaman lang ang laki. So tapos na natin hiwain ang ating laman loob ng baka. Ang una nating ilagay ay ang ating luya. Isunod na din natin ang ating bawang. Ganon din ang ating sibuyas. Isayin lang nating magkulay brown ang ating mga sangkap. Halo-haluin lang natin hanggang maging brown siya. So medyo nag-brown na ang ating mga sangkap. Pwede na nating ilagay ang ating ginayat na laman loob ng baka. Kapag nailagay na natin, ihalo lang natin sa ating mga sangkap. Halo-haloin lang natin. Ang susunod nating ilalagay ay ating pamintang buo. Igisa lang natin ang ating papaitang baka ng 3 to 5 minutes na may katamtamang apoy. At ngayon ay 3 to 5 minutes na siya, pwede na nating ilagay ang ating ginamit kanina na pinakuluang tubig. Lagyan na natin ng pangpalasa ang ating niluluto.
ngayon, kulong-kulo na ang ating papaitan. Ilagay na natin ang ating pangpapait, ang kalamansi. Ito ang magsisilbing pangpapait niya kapalit ng apdo. Ilagay na natin ang ating siling haba na hiniwa at ang buo. Luto na ang ating papaitang baka at isi-serve na natin. Lagyan din natin ng kalamansi, pangpalasa. At ganun din ng siling labuyo. Sana'y nagustuhan ninyo ang Kaong Tabay papaitan version. At kung gusto nyo pa ng iba pang video sa pagluluto, bisitahin nyo lang ang Kaong Tabay YouTube channel. And please support and subscribe my Kaong Tabay YouTube channel. See you to my next episode. Maraming salamat.